Kinapmuya ang Presidio Convention Center kay Siyudad San Fernando, Pampanga ngening Domingo, March 24. Manibat kasi ka rin nga 20 metong at teams, ibat ka rin 11 mabalen at lung syudad ning probinsya. Miras ne keng deciding Game 3 ing final series na ning Delta Cup 2024 ing Intertown and City Basketball League ning Pampanga. Hanggang naging kilwal ning Convention Center ating manalbeking do or die match. Pilatanan ning Apalit I Love It at Level Up Lubao. Digitsing laban nung no ka rin ablasan lamo king scoring din pambato da rin nga duwang teams. Mayari ing first quarter king score at 20-19, second quarter a score at 36-33 at third quarter a 54-51, all in favor of Level Up Lubao. Meragul naman ing pilatan keng scoreboard karas ning last 4 minutes ning fourth quarter. Hanggang na keng mig tuloy-tuloy na lang menyambut din pambato na ning Lubao keng score as 70-56. Ere nagyure nga palit ballers ing season most valuable player o MVP ay CJ Delfino ning Lubao. Ginawa yung 23 points, 6 assists at 3 rebounds i Delfino. Ametong kareng meging sangkan ning karelang pamag-champion. Karen pong taga Lubao, magpasalamat ko po kayo kareng suporta yung binyege kami. Sana po labong sa suporta binyege kayo kami. Ang timong meto nga basketball coach, ikit na kanong Pampanga Governor Dennis Delta Pineda, inggelingan da rin nga duwang team dapot mengibabo ing stamina da rin Lubao Hardcourt Heroes. Breaks of the game na lang yun. Kasi from first quarter to third quarter, end of third quarter, nakita nyo naman dikit. So yung breaks of the game nung huli, doon na lang nagkatalo talaga. At siguro dahil sobrang pagod na rin ng mga players, pumabor yung break sa Lubao. Kaya, kasi tinitignan ko yung score eh. Yung in-score ng fourth quarter, yun ang basehan natin. Kaya sabi ko nga, collapse lang siguro dahil sobrang pagod na rin. Imagine, ang tagal na rin ito last week. Tapos ito, yesterday, ngayon, pagod ho yung mga bata talaga. So I think dapat ho natin na pasalamatan pa rin yung mga bata na nandito sa championship. Kahit anong klaseng pagod, pero nagbigay ho sila ng magandang laban para sa ating mga Kapampangan. Napanood natin kung gaano ang puso nila na ibinigay sa mga bayan nila. Kaya dapat maging masaya ho tayo sa mga bata na ito. Mo kanu ordinaryong liga ing Delta Cup nune parala ne mo rin ing provincial government bang bidinan lang masanting exposure at oportunidad den kaya nakang Kapampangan ating talento king sports sa basketball. Kaya mo naman karen programa na ning Kapitolyo Pangaras keng Youth Sports Development ing Universities and Collegiate Athletic Association of Pampanga o UCAAP. Keti mindinan lang kanong tiyansang manyalong deng deserving players ning Delta Cup. So, titingnan ho natin yung mga naglaro ho ng Delta Cup kung sinong nakita natin, yung mga napili ho. At pwede natin i-train para kung sakali ho, may bigay ho natin sa mga intercollegiate, yung mga schools. Baga, train muna ho natin ulit bago natin ipamigay yung mga bata para pag dinala natin, papasok sa isip nila na handa itong mga bata na to dahil galing sa Pampanga. Samantala, salamat naman ni Lubao Mayor Esme Pineda kareng ganaganang mekyabe at menantabe king liga amemye saya king mabiluga Pampanga. Unang-una, nagpapasalamat ako kay Gov Delta dahil dito sa tournament na First Delta Cup. Siyempre kung wala to, hindi rin naman lalabas ang galing ng mga Kapampangan. At nagpapasalamat din po ako sa lahat ng mga Kapampangan na tupangkilik dito sa Delta Cup. At syempre po, ng aking best friend na si Mayor Jun Tetangco ng Apalit, congratulations din pati sa mga player. The fact na umabot tayo pareho dito sa finals, napakalaking bagay at naghirap pareho ang mga players natin. Kaya walang dapat malungkot. Diba, pareho tayong panalo. Nagmamahala ng Apalit at Lubao, kaya pareho pa rin tayong champion. At sa mga players ng Level Up Lubao, at sa mga minamahal kong Lubeño, para sa inyo tong panalo na to!
Ako yung kakain Talasuyo ay Paolo G. Santos, ating pusong makabalan.